Ang girlfriends ko gusto nga mag-Madrid, nang doon kay wala ko pagkasli. Ano saman ko siya pa may bayot puno akong pagkalalaki. Kaya ako ihadlok-hadlok, magmadisi akong di ko muliho. Ang girlfriends ko lagi nga maglago, magpapaog sa mo. Mugit-igit-iwan mo dyan, naglibong kuyuan ang gusta. Pagkatinong ako walay sabi, usad mo nagpagahi-gahi. Ako siyang ialam-alaman, ang pagmadinig at yaw-tiyawan. Ang pagmadi walay kagawasan, kung maano